We interrupt regular programming as we take you to Negros Occidental, where President Aquino answers questions from the media. Na plants. Diba? So, kailangan kasi para mangyari, umuulan, etc. Meron ka talagang kuryente na equivalent do sa demand, di ba? Yung base load. Ito, peaking pandagdag. Nakakatulong sa ating environment, nakakatulong sa hindi ba parang hindi pag-uubos ng mga fossil fuels and other traditional sources. Pero kailangan natin balansehin yung pakinabang niya at saka yung sobra ng pagpapataas ng presyo ng kuryente. So, sorry. Sinabi nga ni Secretary Pitilla kanina, yung 50 megawatts na cap, pinag-aaralan nila para maging 500 megawatts na cap para sa renewable, para sa benefits. So, itataas natin yung component ng renewable energy so long as manigurado tayo na konti lang yung dagdag sa presyo ng kuryente. Alright sir, nauna po dito sa Negros, mayroon ba plano na sundan agad either sa Mindanao or sa Luzon? Meron na rin sa Mindanao, pero ito first na commercial, puro private sector. Yung sa Mindanao, subject to certain grants, no? Ngayon baka I can ask Secretary Pitilla to say where else yung solar. Kung solar lang o pati other renewable. Pwede rin sir, pwede rin. Ikaw please. Kasi sir, may problema tayo sa kuryente, lalo na mga brownouts. Ang fit kasi natin is 50 megawatts. Dito is 22 na. This is a race, unahan to. At so far, kung nakikita nilang nauna na lahat, yung iba umaatras. So here we have 22 and in Cavite we have at least another 30. Mapupuno na natin ang 50. So that is the reason why we're thinking of increasing the quota para yung mga interesado, magtayo pa sila. Kasi nakikita naman natin that it's really viable. Nagtayo sila, kulang ang quota natin. So sa tanong mo kanina, that is our intention na damihan natin pero minimal impact din sa rates natin. So ito yung part ng sir, Mr. President, yung mga investors na pumapasok sa atin. Part ng mga investors at the same time, some of them are actually just waiting for the quota to be increased. Yung iba parang handa na. You have to take note that this particular plant was constructed on October. Mayo pa lang ngayon, nag-inaugurate na tayo. So this is really a fast to construct na resources na kailangan rin ng bansa ngayon. Mr. President, siguro ibahin ko lang ng konti. Ligaw lang ako ng konti ng Konti lang. aking istorya. With the last provocation action by the China against Vietnam last Monday, paano po kung sa atin nagawa? Gawin ito. Makakatulong po ba ang EDCA given that China is always also asserting its authority sa claims nila sa South China Sea? Baka imbis na para mag-predict na tayo ng things that might happen, baka dapat trabahuhin na lang natin yung mga kilos na ginagawa natin tulad ng pagsusulong ng ASEAN ng Code of Conduct at saka yung arbitration. So para magkaroon na ng liwanag, ano ba karapatan, ano ba obligasyon ng bawat isa, lalo na dito sa usapin tungkol sa teritoryo or sa exclusive economic zones. At pag na-resolve ba yun, o di siguro naman mawawala na ng hindi pa pagkakaunawaan dahil maliwanag na kung anong karapatan at anong obligasyon ng bawat panig. Alright, sir. Thank you, sir. Okay, huli magtatanong, Deo de Guzman, RMN. Magandang umaga po, Mr. President. First question po is, paano nyo po sasagutin yung banat ng mga kritiko yung po sa decision nyo na panatiliin sa posisyon itong sina Secretary Abad, Secretary Alcala, and Secretary Villanueva despite the fact na they are officially involved basing doon sa papers na lumabas from the Senate Blue Ribbon Committee doon sa 10 billion pesos pork barrel scam? Bigat ng term officially involved. Bakit officially involved? Basing dun sa... officially alleged. Yeah. Officially alleged. Well, teka muna pa. Parang official. Senate Blue Ribbon Committee ba? Alleged? Or they just showed you what they received as a document? Yeah. Can I ask, parang hindi naman sa pag-avoid ng question, Sinong critics actually ang nagsasalita? Ano ba sinasabi? Kasi sorry, hindi ko nabasa sa kanina pagbasa ng mga dyaryo. Ito mga kine-question. Okay po. And... So, sino nga yung critics who are saying that I should be, I should fire them? No, sir. Actually, marami po mga leftist group na sinasabi na you should dispose of these people, of your secretaries. Dispose? Baka hindi alam ng ating mga kaibigan sa kaliwa, Pero dito sa bansa natin, karapatan ng bawat isa, pinangangalagaan, at isa sa mga tenets sa ating batas, innocent until proven guilty.
Hindi guilty until you prove yourself innocent ng Baghdad. Number one. Number two, kung ang ating sekretaryo nagtatrabaho, di ba? Merong matutuwa, merong hindi masyado matutuwa. Lahat ng hindi matuwa naging kritiko, automatic palitan natin yung sekretaryo. So, kailan kaya tayo magkakaroon ng kabinete kung basta may nag-criticize, tanggalin. Okay, now, having said all of that, siguro dulo nito, sila official family ko, may tiwala ba ako sa kanila o wala? Ano ba actually allegation sa kanila? No, at pinangako ko naman sa inyo, at palagay ko nakita ninyo, may ebidensya tayong supisyente, dali natin sila sa korte at yung nangyari na pinadala yung ating information sa ombudsman. Okay, now, pagtapos yung, di ba, kailan lang, as in last week, no, tinatanong tayo doon sa fertilizer scam, no, fertilizer fund scam. Bakit na basura yung kaso? So, pinalala natin, hindi tayo naghain nitong complaint na to, pero tayo pinapasagot. At hindi pa naman umabot sa husgado, kaya pwede pa buhayin yun, no? Na mas matibay yung kaso. So palagay ko, obligasyon ko sa sambayanan, manigurado, pag naghain tayo ng kaso, matibay ebidensya para talaga maparusahan yung nagkasala. Ngayon, ang kabaliktaran naman nun, kung maghain ka lang nakakahaka, kung maghain ka lang ng, hindi ba parang walang basehan na akusasyon, ginaransya mo, dinala mo sa korte, mababaso, yun, diba, madidismiss yung kaso, yung tao, lalo yung tao may kasalanan, binigyan mo na ng perpetual get out of jail card free. Dahil, di ba, may double jeopardy tayo. Hindi mo na pwedeng sampahan ulit ang kaso. So, ulitin ko lang, no? Mali siguro na may nag-criticize, yeah? Dapat tanggalin na kaagad. Sabi siguro importante, may ebidensya nga ba? For instance, no? And not to prejudge, pinakita sa akin ni Secretary Villanueva yung alleged na request niya, nakalagay doon sa letterhead niya, party list na hindi sibak. Yung party list kung saan siya tumakbo, sibak. Yung party list na nakalagay doon sa letterhead, doon sa alleged document from him, ibang party list. So, doon ba, yun ba sufficienteng ebidensya na para tanggalin si Secretary Villanueva? So ako naman siguro, pag tinanggal ko siya dahil sa ganun, sorry na-chismis kang ganito o pinag-usapan kang ganyan. Kaya thank you na lang doon sa 91% na graduates mo dito sa semiconductor at saka electronics industry na nagkaroon ng trabaho. Sorry lang doon sa 62% na average mula 26 na napapatrabaho sa graduates nyo. Siguro, pag gano'n ang ginawa ko, lahat ng graduates sila na nakinabang sa pagpapalakad ng testa ni Joel na matino, magagalit naman sa akin. Lalo na yung mga mawawalan na oportunidad kung papalit sa akin, hindi kasi galing. Okay, sir. Thank you po, sir. Next question is, nakausap niyo na po ba si Secretary Lacson about doon sa scam? Ano po yung sinabi niyo sa kanya if ever nakausap niyo na siya? Kaya tandaan ako. Kasi yung primary topic namin yung Yolanda, no? At status. And actually, this week, next week, kailan bang ano natin? Meron akong briefer on the status of all the Yolanda projects tomorrow. Okay? Daan na lang namin papel to. Tinanong ko lang, saan ba nakuha to? Ano ba yung, ilan ba talaga tinuturo doon sa listahan tanga mo? At saka doon nga lalo naging maigting na iba-iba yung, di ba, pinento ko na nung nasa Myanmar tayo recently. Yung unang listahan binigay sa akin, 14 ng senador. Yung sumunod, at supposed to be galing kay Mr. Polesto, yung sumunod na dumating, naging 11. Yung kay Ping yata, ganun rin Parang 11. So, bakit isang source, pa-iba-iba yung tinutukoy niya? Tapos kapos sa dyaryo, 25 na yung nakalagay naman na pangalan, both incumbent and yung ex-senators. No? At meron pa doon, dead senators. So, kaya hihain ba natin yung kaso ng 25, bahala na si Batman? Or manigurado tayo na pag hinain natin, kung tayo naniniwala, may ginawa itong taong to, nandyan lahat ng ebidensya, isampa natin sa tamang oras yung kaso para sigurado magbayad yung mga may utang sa bansa. Yung baliktad nga, ulitin ko, basta may nagsabing ganito, sampa mo, tinapon dahil wala kang ebidensya, hindi mo na pwedeng ihabla ulit yung taong yan doon sa parehong kaso dahil papasok nga yung double jeopardy. And lastly, sir, may we have your thoughts on the appeal of some senators to have Ms. Janet Lim Napoles and Ben Hurluy to appear again in the Senate Blue Ribbon Committee investigation? Well, yung honestly, saan ba patungo to? Sana, yung isa sa balikan ko lang yung list, Bakit isang tao, at least as far as I know, one list or one set of lists says it's 11, and another set of lists from the same person says 14. So, kagad, bakit pa bago-bago ka? Ikaw ba tutulong
maglinaw sa usaping to o hahabol mo lang paguluhin. Para dahil kaka-explore natin ng lahat ng akusasyon, kaka-imbestiga, gusto niya ma-time out na ako para wala na maisampa yung kaso. So, siyempre kailangan mag-iingat tayo dyan. So, as you know, yung may unang grupo na nga na pinasok na natin sa ombudsman, tinintay natin desisyon ng ombudsman tungkol doon sa hinain na natin unang complaint. Tapos, pag na-develop yung ebidensya doon sa iba pa, no, ganun din ang magiging proseso. So, baka naman pwedeng idire-diretso na natin yung proseso. At siguro kailangan ko na i-din, no? Pagkaintindi ko si Mr. Poles, yung kanyang affidavit, hindi pa raw tapos. Opo. Work in progress. Ano naman kaya yung chapter 3 or third revision? Baka naman 6 months from now, lahat ng wala sa listahan ngayon ang nasa listahan na at yun nandyan, babawiin naman niya. Yeah. So, importante, makukuha natin yung kanyang testimonya na makakatulong malaman yung katotohanan. Imbis ako sa tayo dinadala na para baka gusto lang tayo mahilot, mawindang. At hindi tayo papayag nun. Thank you, sir. Okay, thank you, Mr. President. At thank you, mga kasama sa media. Magandang umaga po sa inyo. Yung, ano ko to one of the first people who interviewed me in my life. Sige, who normally gave me a lot of hard questions. Sige. Mr. President, this is a domestic question and it's an easy question. Well, thank you. It's about the proposal of the Negros Island officials to create a one island region that would make Occidental and Oriental part of one region. They're asking that perhaps you could issue an executive order to create it. Yung dumating na rin pala yung request to the DILG who is currently studying it, who's responsible for recommending it. Then of course we'll get inputs also from NEDA. No? Yung region has a regional development council. Is it sufficient? Yung Negros by itself, no? The two Negros Islands. Ano ba? Two Negros Islands? Two Negros provinces. To have all of the necessary components to ensure that ensure their growth. So I'm awaiting the findings of the DILG before I can take action on it. Would there be a timeline on that? Because it's a proposal that's been made since the time of Governor Lacson, and it's repeatedly been made through the years. And well, as you know, Secretary Rojas comes from this area, and I'm sure he will expedite it to its logical conclusion. thank you, sir. Okay, thank you, Mr. President. At Thank good you. morning po. That was President Aquino answering questions from the media, and this was at the solar plant project. And this, of course, is something that he says balance is key, because not only do we need renewable energy, but we also need to be able to maintain a not so drastic increase in the rates of electricity rates after this project has been put in place. Now, together with Secretary Petilia, he and the president is encouraging others to also take part in similar projects like Sakasol. Now, other issues that were brought up by the media were that of the recent bout with China, and also the alleged Aquino ally is supposedly part of the pork barrel scam, according to Janet Lim Napolis' affidavit of this list. Now, he says that as of now, these are mere allegations, but what's really important is evidence. Watch the replay of News.ph in a few minutes. Stay tuned for Solar News Day coming your way at 12 noon, followed by Solar News Cebuano at 1 p.m. Solar Headlines will be back later this afternoon. Thanks for watching, and keep it here on the Solar News channel.